So yan, ilagay na po natin yung ating chacharon. Ayan, kasi kumukulo na. Tingnan nyo. So ilagay na natin. Wow. Tapos haluin natin para mas masarap yung ating munggo. Diba? Tapos lagyan natin ng malunggay. Yes, yung malunggay. So takpan muna natin. Ayan guys, ilagay na natin yung malunggay natin. Ayan. Munggo with chacharon with malunggay. Welcome back again sa ating channel. So for this video is magluto po tayo ng ginisang munggo with chacharon. Yan o, ito po. Ayan, di ba? With chacharon po yan yung lutuin natin. So yung gamit natin is yung clay pot or ano ba ang tawag nito? Palayok. Yes, palayok. Yan, nagkasaing na po ako ng yan o, yung ating organic na saingan. So yung gawin natin ngayon is mag-harvest muna tayo ng malunggay. Tapos, i-proceed natin yung mga ingredients. Tapos, pakuluan pa natin yung munggo. Ayan guys, ilagay na po natin yung munggo. Tapos, ito na po yung palayok natin. Yan o. So, ilagay mo natin yung ating mga ingredients. At saka itong chacharon. Ayan. Tapos, ilagay natin yung munggo sa palayok. Kasi, sigawan po kasi yan. Kailangan lalambot yung ating munggo. So, lagyan natin ng tubig. Yes. Yan. Yan, sakto na yan. So, lagyan natin ng katakip. Ilagay na po natin sa ating saingan. Ayan. So, ito na po yung ating saingan. No? Ilagay na natin. Yes. Yes, yes, yo. Ayan guys, so takpan na natin. So ngayon, kukuha muna tayo ng malunggay. Fresh malunggay. Tara. Dito tayo kukuha ng malunggay. Kunti lang. Isa, dalawa, tatlo. Yan, 4 na piraso lang guys. Yun. Para mas magiging healthy, di ba? Ayan. So ngayon, i-prepare natin yung ating mga ingredients. Ayan. So gamitin natin yung mahiwagang kutsilyo ni Tatay Andres. Mahiwagang kutsilyo talaga. Ayan. Nahulog. Ayan. Ilagay natin yung ahos. Siyempre, meron tayong mantika. Kailangan may mantika tayo.
So, kailangan guys, pigain natin para lumabas yung katas niya. Yan. Yan. See? Ganyan lang pagpiga. Very natural lang. Di ba guys? Piga ng piga. Yan. Tapos, next natin gagawin is yung ating malunggay. Ayan. Ayan, so hintayin lang natin guys na kumukulo yung ating saingan o yung ating pinakuluang yung munggo. Pag malambot na yun, ilagay na natin yung edible at saka yung ating mga ingredients, di ba? It's parang malambot na po yung ating munggo, no? Yan, no? Tingnan nyo. Ayan. So, kunin natin yan kasi gigisahin pa natin yung mga ingredients. Yung sibuyas at saka yung dahunan. Ayan. So, i-transfer na natin. So, ayan, na-transfer na natin. So, yung saingan din doon is lagyan natin ng edible. So, ito yung unahin natin. Itong sibuyas at saka yung bawang. Tapos, yung munggo. Tapos, yung ating chacharon. Tapos, last one is yung ating malunggay. So yan, ilagay na natin yung edible. Yan guys, ilagay natin yung edible. Kunti lang. Yan. So next natin ilagay is yung ating ingredients, yung sibuyas ka yung bawang. Yan. Yan, so ilagay na natin. Okay. Kailangan natin haluin para mas okay yung ating mga ingredients. Yan. Yan, so hinihintay na lang natin na magiging kulay brown yung ating ingredients. Yung sibuyas at saka yung ahos, yung bawang. Yan.
Ayan, so ilagay na natin yung ating munggo. Ayan. Ayan. So pagkatapos niyan guys, lagyan natin ng sabaw. Haluin natin ng mabuti. Ayan. Para ma-mix po yung lasa niya ng ingredients sa ating munggo, no? Lagyan natin ng kunting sabaw. Ayan. Ayan, lagyan natin ng sabaw para mas masarap. Ayan. Sakto na po yan. Sutakpan natin. Pag kumukulo na yan guys, ilagay na po natin yung ating chicharon. Yes. So yan, ilagay na po natin yung ating chicharon. Ayan, kasi kumukulo na. Tingnan nyo. So ilagay na natin. Wow. Tapos haluin natin para mas masarap ang ating munggo. Diba? Tapos lagyan natin ng malunggay. Yes, yung malunggay. So takpan muna natin. Ayan guys, ilagay na natin yung malunggay natin. Ayan. Munggo with chicharon with malunggay. Diba? Ayan. So, yan. Diba guys, ang sarap nito. Munggo na may chicharon. So, titimplahan na namin to pagkatapos. Yan, luto na. So, maraming salamat guys sa panonood. Yan, titimplahan na namin. Takpan muna natin. Yan, so lagyan na natin ng asin. Asin lang po talaga yung aming panimpla, no? Ayan. Ayan guys, so luto na po yung ating ginisang munggo with chicharon. So maraming salamat po talaga sa panood. Keep safe always po and God bless everyone. Thank you for watching guys. Ingat yan, oh. Bye bye.